Welcome back to my YouTube channel. My name is Mylene Cirili for my specialty recipe. For today's video, gagawa tayo ng cake in a mug. So let's start! So ngayon guys, mag-start na tayo. Lalagay lang natin dito yung 3 itlog. So, ngayon guys, ibibit na natin to. Bali, hand mixer ang gagamitin ko. Pero kung wala kayong ganito, pwedeng eto yung gamitin nyo. Okay lang naman mano-mano. Pero ako eto na lang gagamitin ko para mas madali.
guys, ilalagay na natin dito sa improvise oven natin. Dito na lang yun natin ilalagay. Ilalagay na natin siya. Dahan-dahan lang. Tsaka ngayon, i-bake na natin to guys. Guys, i-bake lang natin siya sa mahinang apoy ha. Mahinang apoy lang po. Guys, tingnan nyo guys, ang ganda guys. Guys, nilagyan ko pala siya ng takip dito para yung init hindi sumingaw, hindi makalabas. So ngayon, testing na natin kung luto na. Wow! Ganda! Kaso guys, natapon siya. Dapat pala 4 na tasa pinaglagyan ko. Oh, natapon siya guys. Pero okay lang yan. Ganda pa naman. So, ngayon testingin natin kung okay na nga, kung luto na nga. So, pag wala nang sumabit or sumama, ibig sabihin luto na siya. Oops, okay. Malinis na yung toothpick. So, ibig sabihin okay na siya, luto na siya guys. So, eto na ang ating cake ng amag. So, yan guys, oh. So, ngayon, titikman na natin siya. Kasi mainit pa. Napalalamigin ko muna ito, guys. Bali, guys, pag gumawa kayo neto, dapat 4 na medyo malaki. Kasi sa akin, natapon siya kanina. Tapos yung, ano neto, oh, natapon. Guys, eto na siya. Bali pala kanina guys, nung tinatanggal ko siya sa mug, tinikman ko na siya guys. Masarap siya. Ito guys, oh. Masarap siya guys. Malambot siya guys, saka masarap. Guys, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. Ingat po kayo palagi. Diyos mabalos. Bye-bye.